コニコにあなたのハートにニコニコに笑顔届ける矢沢ニコニコニコ。 Damn! Niko. O sa inyo mga ka-chay, dito naman si Paolo Kun para hagatid ng mga memes desu for the week. Maraming salamat sa Best Anime Waifu Andrea B. Maraming salamat. Ang ating tema ngayon ay mga anime memes na may connection pa rin syempre sa Pilipinas. Pero syempre may mga lalagpas, pagbigyan nyo na. Mga hamak na memers lang tayo na naghahanap ng pagmamahal sa mga magulang natin at mga kaibigan. Simula natin dami yung sinasabi, di naman ako weeb. First meme from Triggering Normies. Save. やめなさいってトラップだったらどう The するの？ trap. ニッコニコにあなたのハートニコニコに笑顔届ける矢沢ニコニコ。 Nico ni. And that next anime from Dank Psycho Maymays. Sino niloloko natin dito? Sogo, please. Ano ba? Isa lang ang pinag-aaralan dyan, okay? Alam ko, tinatry ibahin yung market nila. Gusto nila maging family-friendly para channel. Tutulungan ko kayo, Sogo. Ang masasabi ko sa inyong tip, hindi na yan mangyari. Imposible na, masyado na matagal. Kahit gawin yung pambata yung market nyo, alam naman natin na gawaan ng bata yun. Next, Nico ni, from 101 Anime, I prefer the real Batusai. I said, perfection! Binaliktad ko lang. Pero kilala ko yan. Hintay ko ba nakita? Oh, Pampamilya Channel. Pampamilya Channel desu. Hindi lang pampamilya. Next meme. From General Luna Memes. Ito lang ng profession mo. Well, at least meron siyang posisyon, di ba? Meron kang napala sa buhay mo. Ang profession ko nga pala isang memer. Maraming salamat. From Jibril. Kailan ka huling kinilig? Parang sinasapian ka. So, mga di nakakaalam, talaga ginagawa na yun. Makikita mo yun sa mga ibang K-pop vids. So, hindi natin nilalakit si Chris. It's just an edit. Katuwaan lang to, please. Pampamilya Channel. Pampamilya Channel technique. From Jersen Malubay. From Farmers of Luzon. Yes! Oh, yan. It's more cancer in the Philippines. Nice masking. Yes! Ang pinakamalalakas na mga ninja! Ang mga sanin! Ang mga sanin ng Pinas! Mga Sage of Six Paths na to mga to. Hindi ko pwede pakita yan po. Binibigyan niya yung chakra niya eh. Ganun magpasa ng chakra sa nakababata. Maraming salamat sa mga magsasaka ng Luzon. From Rodel Gonzalo. Biting your lip when you're nervous. Sa Manila kalimain yung time na tinanong niya bakit nagmumura si Kapatid. Isa sa mga favorite ko channel. Hindi ako pinapansin para mag-plug. Triggering Normies, please. Pansinin niyo naman ako. Isa lang ako hamak na memer. Misheard lyrics. Grabe naman yung effort na yan. Drawing niya lahat yan. Oh no. Golom! Yes! Mine is dead. No! Anodera pa din!
Malaki yun. Porno. Maraming salamat, Kerushi. Cool sa ginawa. Mga di nakakalam yun na isang anime galing sa Blend S. From Panginoo. No, Ahigaw. Jollibee Ahigaw. From Philippine memes for well-educated see. What they see, what I. No, hindi yan anime. No, hindi yan pwede. The Force. From Elmer. From memes for those who gave up in life. Happy, sad, depressed. From Shitboy Logro. Nice meme name. Thank you. The best talaga mga meme pages with the amazing names. Million fans around the world! No, tama na that. Please. あれなら拳で来い言葉 Yun naman, Julian. Hoy! Stop! Stop! Dalawang beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Mukha mo, ha? Ilalabas ko Dandahing meme. Dahil isa kang gago! Dito ka pa nakatira sa bahay ko? Yung alam mo yung alam ko na yung sasabihin niya. Itutuloy pa rin natin para kay Tito Badang. Ang dying meme. Okay, meron niya certified seal of Ching Chong approval. Pinapatira kita, tinuring kitang kaibigan, tol. Kahit anong sabihin mo, tol, I don't know what the fuck you did. Sumisigaw yung anak ko sa taas, daddy, daddy, daddy. Sabi ko, anak, bakit? Ha? Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Lumayas ka! Tangina mo! Okay na. Marami. baka magising yung pamangkin ko. Tama na. Next meme, maraming salamat. From Joanna Marie. Top 15 most skilled rappers. You can rank them because they have different ways of expressing their own ideas. Princess Thea! Mabangis! Nagdudub pa rin ako at laos na. Gaya ko kamahal si Princess Thea. From Royce William Hondo. Kurt Hess loves the roof of every day. This bad boy, yes, immortal siya. Parang si Hidan sa Naruto. Pisonet says, loves the roof of Pisonet. Hindi lang cancer, pati amoy cancer. Next meme from Geoffrey Peñaflor. Wala ka na ba ibang ginawa kundi mag-cellphone? Wala ka talagang kwenta. Google how to make aray! Yes, hindi tayo mamahalin ng mga magulang natin. Okay, hindi natin mahanap sa Google ang kasagutan. Kailangan natin mag-aral. Kailangan natin maging tunay na Pilipino, kailangan natin maging hindi tanga. Yun ang pinakamahirap na gawin. Kasi iba, kahit 30 anyos, 40 anyos, 50 anyos, 70 anyos, tanga pa din. Kung bata-bata ka pa, simulan mo na. Magbasa-basa ka ng libro. Huwag kang puro Mobile Legends. Huwag kang puro anime. Huwag kang puro tanong kay brother. Questionin mo ang iba't ibang bagay. Yung mga bagay na kala mo, alam mo na. Questionin mo uli. Mga katanungan mo sa relihiyon, mga katanungan mo sa filosofiya, mga katanungan mo sa siyensya, mga katanungan mo sa future. Tanungin mo ng tanungin, wag ka makokontento. Para memes. Meming is an art like everything else. I do it exceptionally well. Yun nga yung sabi ni Sylvia Plath. Doon din ako pag gumagawa tayo ng mga videos dito sa channel. Kung gagawa ka lang ng isang bagay, siguraduhin mo yun na yung best na kaya mong gawin. Okay? Next meme, dami ko sinasabi, din naman ako bayaning. Duterte Senpai! Duterte Senpai! Best waifu! Abi, pinagpapawisan na ako. Next meme from Nesty. Every mayor in the Philippines right now. I'm in danger. Help. Para sa mga mayor natin, nagiging parang Sword Art Online. Kasi talagang literal na namamatay sila eh. From Luis Sevidal. Nani? No. Stop. Yamete kudastai. Yamete kudastop. Please, yamete kudastop. Hindi lang pampamilya. No. Mababan na naman tayo dyan. From history memes, F for Luna. Jose Rizal and Antonio Lalawan got caught up in rivalry to grab Nelly Busted's heart. Eventually, Jose Rizal won the woman's heart. But sad, drunken Luna can't accept that he almost challenged his rival to a duel. God, I wish that her. Get Netorare Zald. O di alam mo Netorare, search na lang. Ayoko na kayo bigyan ng mga informasyon na di nyo kailangan sa buhay. Ayoko ko sa inyo, huwag nyo na hanapin na ibig sabihin nun. And get cuckolded, Luna. Next meme, bago ako ma-weeb. From Overpower Filipino Memes. So a couple of our songs are on this playlist called Play This at My Funeral by Ali Man. I just can't imagine anyone listening to this at a funeral. That's a pretty messed up thing. Yes! Let it go na. Tinikong ka sana naman ako sa iyong ganda. Princess Thea! Thea! Pinapatanga. Suso mo lang napapalaki parang
Wala si Princess Taya niyan, no? Ang iyong katawan at Kwet mong malaman. Cancer kayo talaga sa buhay. From Talkies, si Papa Baron. Si alam mo tayo pala isa. Ano? May boobs ka po. Putang ina, ano? Pare, ang hina ganito yun eh. Ano? Yes! Putang ina mo! Sakra niya! Putang ina niya! Ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Yes! Yes! Sabi niya sa akin, Paulo, huwag niyo basahin yung subtitles. Wala ako nakikita. On YouTube channel pati. Ito to sinad sa akin. Maganda yung pag makeup niya, okay? Medyo nahihiya pa kung Nope, ayoko na basahin yung subtitles. Next week, from Farmers of Luzon again, SML. Share mo lang, naibahagi mo lang lamang. Ito ba ay naibabahagi mo lamang? Ang impormasyon na ito o kwento ay nais mo ibahagi sa iba upang sa gayon malaman din nila. Ikaw na bilang tao at mamamayan ng bansa Pilipinas, wala isa ba na ikaw bilang tao at marami sa individual at mamamayan ng iyong karanasan nangyari sa iyo. So smart. Rizal will be very proud. From Car Alvin Sionicio. Ano ho ang karamdaman nyo, nanay? Masakit po ang tuhod ko, hirap na po akong makalakad. Biglang nag-teleport si brother. Pamiyayas of Visayas. This video may show violent or graphic ko. Tignan natin. No! No, not this! No, marami ako kailangan skip dyan. No, hindi ko pwede pakita yan. Okay, wala ako nakita. Hindi ako mag-react doon. Maraming salamat sa binigay mo, Yaya. From Overpower Filipino Memes again. AJ went straight to the radio station the very next day. Hey, Fab, I'm gonna kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Hirap, mga kababayan. Yan ang hirap. Ang puno ng relihiyon. Nakatago sa aparador. Si Manalo, mas magaling. Magkakabatos tayo. Labas nyo na si Manalo. Labas nyo na si Manalo. Ayaw ka rin lang na mahusay na usapan eh. Sasalita ko, sinasagot mo ako. Napakabastos mo. Marami nang nagtanong, hindi naman nagkagulo. Literal na Diyos! Rap God! Amin ko sa'yo muna, nakikipag-diskusyon ka ba o nagtatanong ka? Kasi marami nang nagtanong, hindi naman ganyan eh. Kung hindi ako makapagsalita, binasabayan mo ko eh. Bangis! Bastusan lang itinuro sa'yo ng Brother Bangis! Una-una mga kababayan, ano? Hindi naman tinatawag yan dahil wala sa listahan ng pangalan yan sa magtatanong. Bastos talaga, bastos! Ramdam na ramdam ko yung espiritu. Gaming memes are hopeless Filipino. Girl gamers with cool game. Pati setup niya mabangis. O Philippine memes are well-educated teen. Don't look at her compatriot. She is not what your time. Boobs are temporary. Federalism is forever. Federalism na nga pala tayo pinaalala nyo pa. Ay nako, buhay ko nga naman. Oo, anong magiging repercussions sa future natin. Pero di ko lang kung ready pa tayo for that. Ewan ko. Kasi parang feeling ka lang malalakas na tayo. City natin dapat malalakas sila individually. Ewan ko lang kung anong magagawa. Hindi naman ako eksperto dyan. Pero bahala. Time stone, mind stone, reality stone, power stone, soul stone, space stone. Thanos. May nag-comment Thanos. Gayo na. Next weeb. We is for weebs. Abangan. Victor Magtanggo. Ayoko na. Well, total, lahat ginagaya naman ng GMA. So, di na ako magugulat. From James Rai. Yung tawa ka ng tawa sa mga mayor memes, tapos nalala mo mayor din. No. From Chris Sales. I died for this. I spent my life. I died. No, Rizal. Gagawin ko lahat para hindi ka namatay sa wala. Okay? Kahit ilang libong hypebeast pa, ilang libong ka-hater pa yan. Hindi. Paglalabang kita. Magiging bayani ako para sa pagkabayani mo. Marami akong mga subscriber dyan na bayani na nilalike yung video. Comment and subscribe. Sell out the bayani. From Alex Inventor. Heroes who can defeat Thanos even with the infinite. Well, they can defeat originality. Burn the technique. From Danku Mimkun. Help! I am sorry. Boku no Non. From Jerwin Delara. Yeah. Na to From John Brydin Conag. Bakit ko ang sponsor na ito? Then ko siya science still can. Ayoko na. No. Di ako pwede mag-comment dyan. Next meme. From napakawalang kwento ka. Only gravy, only rice, only yogurt.
Undying meme technique. Hindi natin kakalimutan niya. Maraming salamat. Next meme. Don't say you love the anime lamang. Kung napakawalang kwenta ko. Literal. From Ivan. Okay. Clap, clap. Meme review. Dengue. Marami namamatay araw-araw sa dengue. Mga batang walang bahay, na walang pangkain, namamatay na lang sa dengue nung walang kalaban-laban. Pero sa patay isang meme, syempre meron pa. Kung ilalike nyo, don't forget to like, smash that like button para kung ma-recommend ba tayo sa YouTube, kumalat sa mga ibang hindi pa tayo kilala. Comment yung favorite yung anime. Patingin kasi may din ako manood na anime. And comment din kayo ng favorite yung hentai. Core, maraming salamat sa mga nag-like. And dahil dyan, magkakaroon pa tayo ng bonus meme from Julio Cruz. Ah! Sakto pa yung tawa. Yan natin sa Jojo's Bizarre Adventure, kung di sa mga di nakakaalam. Okay, ito na tatapos sa ating mga anime memes for the week. Maraming salamat sa mga nanood, sa mga nagbibigay. Huwag nyo i-download yung photo or video. Please, yung link mismo nung meme page para ma-shoutout natin sila. Huwag tayong kupal. Ang syempre, yung gusto natin ay maikalat pa yung mga ibang meme pages. Kaya huwag nyo kalimutan na i-share itong YouTube channel ko. Itong YouTube channel natin, Paulul. And the Facebook page. I-share nyo sa mga friends nyo, sa mga memer friends, mga weeaboo friends nyo. Alam nyo naman, mahirap ma-monetize sa ating kasi na content. Nasa baba, nasa description ng donation. Isa-shoutout ko kayo after na every meme video, every week. Mga magbibigay. Maraming salamat sa mga nanonood ng live stream from 10 PM onwards. Nakakatulong kayo sa watch hours ko. Don't forget to like your waifu, Paolo Kun. And share to your friends, to your memer friends, weeaboo friends. And of course, don't forget to subscribe, Onegai. Onegai, this is Paolo Kun. Nico Nico ni, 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 Nico Nico ni.